Yo! Mango ka girl, mango. Amo na ang relasyon nyo hindi mabtan binulan kay pertesimo kabigatlan. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi Mango ka girl? Ha? Mango ka? Sa Biniga, 100 ka kung sa skulahan, 75 lang inyo yan. Malandi, malandi, malandi ka. Malandi, malandi, malandi ka. Mango ka girl ha, mango ka? Gusto mo chinilason ta ka? Arat na gani ko di. Dito ka pinsakon nga barkada. Pero di ko kaya bumitaw, bigay, masasaktan dahil Mango ka girl ha, mango ka. Abi ko, best friend lang nga mo duwa. Kibot lang ko subong man sa rin yun na. araw pa lang minahal na kita. Bakit ba ganito? Mango ka girl, mango ka. Gitunto niya na ka, mabalik ka pa. Sa bawat saglit, handang masaktan kahit... Mango ka girl? Ha? Umango si mo. Yun pa kilala, yan ang kasananay ng tatay niya. Hambal mo, legal na ka mo dalawa. Hindi may kakabalo, ang hambal niya dito. Barkada lang ka mo. Ay, kamango. Wala, di ko nagsala nga intuon mo lang uga. Pagtapos nga mo Pertesimo ka mango girl. Arat na gani ko di nga permi mo ka storya. Nagchat lang ex mo kaysa. Ibalikan mo na. Ba't sabi mo hindi mo ko iwan? Mango ka girl ha, mango ka. Pareha lang ta mango. Ako, aminon ko, bubo man ko. Ako ang bubo, bubuo ng buhay mo. All I wanna